Nasubukan nyo na ba ang Pansit Kabagan? Samahan nyo kami dito sa Blooming Treat, Sampaloc, Manila upang tikman ang pansit na kinaaliwan ng marami. Ang Pansit Kabagan ay isang putahe na galing pa sa Kabagan, Isabela. Ito daw ang pinakasikat na pagkain sa probinsyang ito. Ang Pansit Kabagan ay binubuo ng miki, lechon, pugo, atay, at masasarap ito kung lalagay mo ng hilaw na sibuyas. Ang kainang ito ay nagsimula pa noong 2001 at simula noon hanggang ngayon ay talagang binabalik-balikan sila ng karamihan. Ano kaya ang sikreto nila? Tara! Food trip! Yung yari taday ka to agad na. Yan para yung nakasinay election na. Pero yung isa wala? Oo. Okay, ito no? Pareho nga, pero yung isa wala kasing kay. Okay. Iyawa ko na, magpayak. Mas kaya ako mga Serve na siya. Magtatapping. Tama mo na yun. Kasi kayo. Asawa na no? yung ansel ako. Yung balik take out, duwa nga ko pero. Pwede na po sa dalawa. Overload yan. Super special. Napakaro naman. Ha? Super special lang yan. Ikaw i-overload ko din? Oo, yun. Duwa nga super yatin naman. Okay. Tapos, duwa mga super. Tapos, ang season na na. 330 lang po. Dalawang super ulit pa, dahil Okay, serve nyo muna to. Tapos sinong next? take out pa, dalawang super.
Ikaw, dalawang super. Okay. Tatlong special ka? Tatlong special. Yung mag-water, spray na lang ako, Google spray. Yari kanino, tatlong special ka? Tatlong special. Yung mag-water, spray na lang ako, Google spray. Yari kanino, tatlong special.